and welcome back to my channel! Yay! So guys, aalis kami ngayon. Alam niyo ba kung saan tayo alis? Ay, alis kami sa bahay. Saan ba tayo? Saan ba? Secret. May surprise ako sa inyo. Wow! As usual, andyan pa rin yung ano namin, yung driver / may-ari ng car. So guys, nandito na kami ngayon sa car ni Opalicious. Pupunta kaming mall kasi ano, magsha-shopping tayo. Wow! Sana pero kayong dalawa lang, silang dalawa hindi kasali. Pupunta kaming ICM, Island City Mall. Kasi mas malaki yung ano nila, yung saka mas marami yung choices. So doon kami pupunta. Tapos papipiliin ko sila. Pili na lang para ano talaga yung ano nyo, mapili nyo talaga yung gusto nyo. Tapos wala si ASAP ngayon kasi umuwi sa bahay nila. Anong balak mong bibilhin, Pet? So guys, nandito na kami. may inayos pa sila. So dito muna kami habang nag-aantay ng pag-aayos ng bag. Saan kayo gusto mag-ano? Saan kayo gusto mag-shopping yung? Saan kayo gusto mag-shopping? Oxygen? Oxygen daw muna. Ah, dito oh. Baka marami dito. Ano, Bet? Bibilin mo yan? Oy. Agad? Ha? Okay lang? Okay lang. Ikaw, depende sa'yo. Saan na siya magamit niya sa mga... Ikaw, kung mag-beach, maglako-lako, pwede man sa'yo. Ikaw, depende. Pwede man. Ano ba talaga, bibilin mo o hindi? Ha? Okay naman eh. Wow! Okay naman gan. Ako bibili nito pag ayaw mo. Pero mama ko. Bala ka dira. Walang hiraman. Bilhin mo daw? Oh, sige. Wow! So yan. Binili niya talaga yung cup. Sinuot niya kagad, excited. Pwede na mag-beach. Ha? Mag-beach na tayo. Kailan ba? Next. Sang beach. May napili ako guys. Yeah, ano? Ano yung tawag niyo? Anong tawag nito? Nice na. Nice. Anong tawag nito? Sleeveless. Na sleeveless. Kaso nag-ano ko kung medium or small, pero isi-fit ko kung saan yung mas fit sa akin. Wow! 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 Kitang-kita ko sa likod kayo. Andun ako. Ito yung medium. Okay lang, medium ko yan. Subukan natin yung small din. Sige. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 Ito naman yung small. O, fitting na kaya ikaw. Mas ganahan ko sa medium. Kamurag, kuhan, guot tara na. Pwede hangin na. Kasi yung medium na lang, pero dalawahin ko. Kasi ito, 4,500. Okay, ito na yung napili ko guys. Ikaw, Pet, wala ka napili? Wala yung plural. Ha? May plural. Singular na lang. Parang maganda to. Pwede kaya ito i-fit? I-fit ko. Baka maano yung mga balakubak mo dyan. Balakubak pa sa... Balakubak sa singit. Sa singit. Walang iya. Balakubak sa singit mukha mo. Si Apit meron. Ito? Pilas dito. Kaya naanay. Ano yun, maganda to yung... Para sa kasya kayo to sa akin. Wow! Kasya man. Diyan na. Maganda siya. Para siyang jogging pants na pang forma. Ikaw, Pit, ito long sleeve oh. Di ba naghanap ka ng long sleeve? Maganda yung long sleeves nila. Manipis ba na ano? Na parang social tingnan. Yan. Testing mo. Look, ayos yung ano nila, fitting room. Ganda yung fitting room. Wow! 君の
虜になってしまえばきっとこの夏は充実 So, di ha? Ganda. Nindot, Pip. Ako lang na, Pip. Ako lang na. Sa akin na lang. Ganda ng fitting room nila, guys. Wow! Yan o. May ano ko, guys. You're looking good today. Looking good daw ako. I-fit ko to. Yan yung suot ko. Ayos lang. Ayos na ayos. Apit! Oh, ikaw magdala. Bilhan ka na nga, tapos ikaw di ka magbit-bit yan. So guys, yan po nabili namin lahat. Kaso hindi namin na video kasi bawal dito mag-video. Pero ito magbayad na, okay lang. Bibigyan din namin si Sheila ng bag kasi nasira yung bag niya kanina, yung sa escalator. Headband din para sa buhok kasi medyo makalat na yung buhok ko. Okay. So guys, pauwi na kami. Wow, sana all. Kay wow. Ano, Pet? Ano nabili mo? Marami. Nag-pictorial sila. So guys, hindi kami nakapag-video sa department store kasi ano, bawal. So, law-abiding citizen kami kaya yun, hindi na kami nag-ano. Pero yun yung mga, mamaya ipakita namin yung mga nabili namin. Watch out! Tignan nyo guys kung ano yung mga nabili namin. So guys, ito na po yung na ano namin kanina. Na shop. Wow, sana all na shop. So, iti-testing namin to lahat. Ay. Oh, sige. Sino una mag-testing? Ay, lahat. Di isa-isa. Ikay. Ladies first. Di nakasali si Ikay kasi bag lang sa kanya eh. Bag lang kay Ikay eh. Binigyan namin si Ikay ng bag. Saan yung bag mo kayo? Here. Dito. Ano na yun? Wow! Sa akin tong headband to kasi pangit kasi yung buhok ko ngayon. Hindi pa ako nakapagupit. So, mag-headband lang muna ako. Suotan ni Apit yan. Oh, sige. Sige, sino mauna? Ikaw lang una, Pet. Sige, Pet. Si Apit muna ang mag-testing. Char. Kasama nga kami. My heart went oops. Yeah. My heart just got stuck between these notes. Oh, sino next? Sino next? Si Jerome. Oops, my heart went oops. Yeah. My heart just got stuck between these notes.
Paalam! Shoutout nga pala kay Linjen, Galileo Lumberio, Anna Beer, Criza Lisada, Sim Ramos, JR Onda, sa lahat ng teachers ng Lanag Norte National High School, Jimson Katakis, Dudes Lumkang, Jolly Boy, Jeffrey Store, and Mami Floor ng London, Jan Christopher Pimienta.